Hi guys. Ba yan? Pasinikat lang ako. Ay, sorry. Ang ingay. Kuya, tagal naman. Ayun o. Kuya, baka naman. Ayun na si Kuya! Hingi lang kayo kay madam na. Diba? Sige. I-deliver natin. Yes! Say hi, Kuya. Hello. Hi. Yan. Balik po tayo doon. Barbecue daw. Bayaran niya, Kuya. Mangga po. Hindi ko po alam paano mangga. 50 pesos delivery kuya. Ano ba Kasi ano magdadrive kaso diretso po. Iniwan sa atin, delikado ka na kuya. Iniwan Wala ka, Kuya. Uy! Ganda. Ingat lang. Hi guys. Hi. Hindi ba tinatanong? Ayun na. Uy, ang ganda dito. Nasa gitna. Oh my God. Ganun tayo. Exposed. ay. Alam mo na paano may pera.